Hi guys, welcome to my channel. This is Nurse Abby. I'm a Filipino nurse working and living here in Ireland. If you want to join me in my travel adventures, life adventure, work adventure here in Ireland, don't forget to subscribe to my channel. If you like my video, just hit the like button. And of course, if you want to see more of me with all of my craziness, push mo na rin yung notification bell para updated ka sa aking mga uploads. Alright? So, let's go to today's video. Sa video po natin today, I just want to share my first travel with my parents before all this pandemic struck. Alam ko makaka-relate kayo sa akin. Yung thrill ng paghahanap ng seat sale, alam niyo yan, di ba? Yung mag-a-alarm ka ng madaling araw para makakuha ka ng piece of fare, the cheapest flight that you can get para lang makagala. Alam niyo yan, makaka-relate kayo sa akin. At lahat yan ginagawa natin before ng pandemyang ito. Pero dahil nga, ito na si Aling Corona, si COVID-19, in-invade ang mundong ibabaw na iba lahat. So, ang tangi lang natin magagawa is to look back. Throwback na lang muna tayo kahit hindi Thursday. Way back muna tayo kahit hindi Friday. Magbalik tanaw tayo sa kung ano yung mga ginagawa natin bago nagkaroon ng pandemya. So, gusto ko lang i-share sa inyo yung first travel ko with my parents dito sa Europe, and this was in 2018. Ito yung how do you call this? Pang despedida party ko sa kalendaryo. Kasi this is for my 31st birthday. So this is my actual last calendar year sa birthday. Alam nyo na yun, gusto kong ipahiwatig, diba? So para sa milestone na ito, napili ko na pumunta kami sa, drumroll please, Milan. So, kung tatanungin nyo, why Milan? Maraming ibang lugar, maraming ibang country sa Europa. Bakit Milan yung napili mo? I can summarize my answer in one word. Jollibee. Dahil may Jollibee sa Milano. Hindi ko alam kung pamilya lang namin or baka makarelate kayo. Comment down below. Kasi we celebrate all of our lives milestones sa Jollibee. Kapag mataas ang grade mo, na-honor ka, 2-piece chicken joy ang ibibigay sa'yo. Or Jolly Hotdog. Or kapag kahit hindi good times, kahit alam mo yun, yung magdi-decide yung family namin kung mag-abroad ang tatay ko, nag-family meeting kami sa Jollibee. So, needless to say, favorite fast food chain or restaurant namin ang Jollibee. So, kaya Milan ang aking napili para sa first travel namin. So, bakit ko to sinashare? Kasi, this is special to me because this is the first time that I am the one paying for the trip. Kasi, kaming pamilya, lakwatsero talaga kami. We love to travel. But, every time that we go out or every time that we travel, ang taya ay ang aking mga parents. Dahil medyo nakaluwag-luwag ang ate mo, maganda ang kitaan dito sa Ireland, kaya nagkaroon ako ng opportunity na sila naman ang i-treat na ako naman ang taya at sila naman ang hayahayang buhay. So, siguro makaka-relate din yung mga anak ng ang parents ay nasa ibang bansa or OFW children. Usually, di ba, tayo yung mga baka naman ay or tatay, baka naman pabili naman ng ganito. Or nakita niyo yung bagong labas na ganyan. Magkano kaya dyan? Baka mura. So, usually, talagang tayo yung tinitreat. But this time, it's special for me because iba pala yung feeling kapag
you're able to give back to your parents. So, yung parents ko have been here in Ireland for more or less 16, 17 years. Nauna dito yung aking tatay. Then, after 2 years, kinuha niya na si nanay. Myself and my brother were left in the Philippines. But in that long time frame, hindi nakalabas ng Ireland ang parents ko. They weren't able to travel around Europe or wherever. If ever they will go out of the country, the only destination that they will go to is the Philippines. Kasi they would like to see to it na yearly sila umuwi para may bonding pa rin kami. Kahit once a year, isang buwan lang. So, dahil nga doon, I decided na i-tour naman sila dito sa Europa at saka napakagandang bansa ng Ireland. So, tour around Ireland. Then, this time nga, we went to Milan. Yan yung ngiti na hindi mababayaran. Daeng. Gusto niyo ba ng daeng? Ayan. yan. Yang ngiti na yan. Yan yung dahilan kung bakit ako nag-strive para, you know, for the betterment of my career. Dahil sa kanila, yang ngiti na yan.
So kayo guys, kung mabibigyan kayo ng opportunity na i-treat ang inyong pamilya, comment down below kung saan nyo gusto na mag-travel. Malay nyo, magkita tayo, di ba? Hanggang dito na lang. This is your Nurse Abby. Ta-ta! Ang hirap din palang mag-video nito. Sa mag-e-edit ito, pasensya na ha. Kaya nga ako nag-nurse. Pinipilit ako dating mag-artista, sabi ko hindi na. Ang hirap pala nito. Ay, paano nila ito ginagawa? Okay, kaya ko to, no? Kaya ko, diba? Kaya.